ah uh, hello guys, okay so welcome back sa channel natin LexPH Okay so for today's video guys, i-update ko kayo guys sa bagong use, uh, UI interface itong ginagamit ko guys na uh, naka 32 bit na po siya no Okay so tuturo ko sa inyo ngayon yan guys kung paano nyo palitan yung 64 bit nyo na version ni Mobile Legends Nang uh, naka 32 bit lang no So ito guys maganda to for low end devices okay So, Uh, currently guys, yung ginagamit nating Mobile Legends na bit version is naka 64 bit pa po siya no. Okay, so i-check natin siya guys dito sa Live Checker. Okay, so yung app na Live Checker guys, pwede niyo tong ma-download sa Play Store. And currently guys, kung makita nyo yung ating bit version ng Mobile Legends dito is naka 64 bit pa po siya no. Okay? So ngayon guys, yung unang gagawin natin, babakapan muna natin yung mga resources natin dito sa Android. Punta tayo ng phone storage, tapos hanapin nyo lang dito guys sa data na folder sa Android, yung Mobile Legends na folder. So ang gagawin nyo dito guys, i-re-rename nyo lang po siya or dugtungan nyo lang ng kahit anong number sa dulo. No? Okay, basta mabakapan nyo lang siya guys para hindi po siya mapasama pag in-install in na natin to, no. Okay, so uninstall na natin to guys, then Uh, meron ako sa inyo guys na ipapadownload na nyan sa comment section. Ipipin ko po yan yung link nito guys. Itong latest na 32-bit uh, bit version ni Mobile Legends. And ngayon guys, updated to November uh, 7 po. Okay. So, ang gagawin natin, install natin to. Then, pagka, kapag ka-after nyo tong ma-install, wag nyo po muna siyang i-open kasi ibabalik ulit natin guys yung uh, binakapan natin mamaya no? so itong anong source installation i-allow lang natin to para makapag install tayo dito sa si archiver no okay okay so after nitong checking guys i-click lang natin dito yung okay so take note wag nyo po munang i-open i-click nyo lang po yung okay tapos done nyo lang po siya then Uh, balik ito na po siya guys no. Ito na yung 32 bit na version natin ni Mobile Legends. Okay. So ngayon naman ibabalik natin yung binakapa natin sa device storage, Android, data. Then hanapin niyo lang yung main folder ni Mobile Legends dito which is ito yung kanina guys yung niren, ni-rename natin na dinagdagan natin ng 0 sa dulo no. So gagawin niyo dito ulit guys, ilalong long press niyo lang po siya tapos click niyo yung uh, file information niya or yung detail info, information niya kung dapat yung size nito guys sa abut po siya ng 7 gigabyte pataas no dito sa uh, phone storage niya dapat umabot siya ng 7.78 gigabyte no then i-check din natin guys yung app info niya sa labas ng home screen natin ilong press lang natin yung mobile legends natin so dito guys yung total na uh, storage niya is nasa 9 gigabyte po siya no So, ayan Okay, so ganito na guys yung magiging uh, Itura niyang UI niya So, mapapansin nyo guys bumalik tayo sa Layla Pero kapag binuksan nyo ulit yan uh, Magiging updated na po yan no? So, kung makikita nyo guys yung mga hero skin display din natin is uh, Fully downloaded na din Kasi nga binakapan naman natin yung mga file resources natin Okay Then, i check din natin, guys, yung bit version at nito ulit sa libchecker. checker. Ayan. Download nyo lang to guys. Para ma-check nyo kung uh, nag-update ba yung bit version nya o mas bumaba ba yung bit version nya. No? So, ayan, guys. Kung makikita nyo, 32-bit version na lang po sya. So, kanina kasi nasa 64-bit po yan, no? Okay. So, ganun lang kasimple, guys. Kung paano nyo i-install And at the same time mabaka nyo rin yung mga file resources nyo para hindi na kayo bumalik uh, sa pagda-download no. So ang maganda ang maganda kasi guys kapag naka 32-bit ka. Ito guys, magaan yung pa, magaan yung uh, use, user interface niya no. So unlike sa 64-bit na medyo mabigat siya, medyo kung nakaka uh, ranas kayo ng lag. I suggest guys, ito yung i install at i-download nyo no? na kasi 32 bit lang yung version nito so kung parang low light low light APK lang po siya, no okay so yan lang guys at sana nakatulong sya itong video na to please huwag nyo kalimutan bigyan ng like share at mag subscribe na rin po kayo sa mga bago yan, yan lang guys at maraming maraming salamat po peace